Hi guys! Welcome to another cooking vlog of Ricky&Marichu vlog. And if you're not yet subscribed, please do subscribe. Today we're cooking pork stick. Yung mga kailangan nating sangkap, pork stick. Ayan, frozen kasi siya, kaya kailangan natin siyang i-defrost. And whole cabbage. Alisin natin yung mga first layer ng kanyang leaves. Ayan, alisin natin yung first layer. Chop na natin ang ating cabbage. Feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. Ating hugasan. I-prepare na rin natin ang ating ingredients like bawang. Ganito na ako mag-prepare, tatlong lang talaga siya kasi nagtitipid tayo dahil pandemic na. So 3 cloves is enough. And 1 onion. Ayan, kasi nga, ganito lang talaga. Tipid-tipid tayo, guys. Ito na yung pork stick, guys. Maninipis lang ito kasi binili ko ito sa mall. Ayan. Maninipis lang siya na-chop na talaga siya ng ganyan. Pero puputol-putulin ko lang. Ito na yung pork stick natin. Bawang, sibuyas, cabbage. Ayan. So, yan lang po yung kailangan natin. At ito yung mga pampalasa natin, soy sauce, and ang ating oyster sauce, and black pepper. Ito yung mga pampalasa ko, guys. Simpleng lutuhin lang siya. Lahat po ito ay aking binili. Hindi po siya sponsored. So, ito yung gagawin natin, guys. Imamarinate po natin ang pork steak. Ilagay na natin yung bawang, paminta. Lagyan na natin ng oysters. Ito po yung ginagamit ko, oyster sauce. Actually, yung magic sarap yung dating gamit ko. Pero, wala na kasi yun. Wala silang available na magic na oyster sauce. Kaya ito yung nabili ko ngayon. Oyster sauce. And then a little bit of soy sauce para meron siyang kulay. Ayan. So, okay na yan. It's a beautiful day. My beginning will be as lalagyan ko din siya ng a bit of oil. Canola oil po yung ginamit ko. Lahat po ng ginamit ko, again, it's not sponsored. Lahat po yan ay binili natin. And then,
imamash na natin siya. Halo-haloin na natin para kumapit yung mga pampalasa natin sa ating meat. Beautiful day, and it's smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now. Yan, so kumapit na lahat, I think so. Yung mga pampalasa natin. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. Ayan, so kunin natin ang ating cling wrap. At ating takpan muna. Takpan muna natin siya para ma-marinate. Sit aside lang muna natin ito kasi mamaya pa natin lutuhin. Shout out sa aking nail polish na nauubos na ang gulay. Ayan. So, ito na. Lutuhin na natin. Start na po tayo. Lagyan na natin ng oil ang ating wok and then ilagay na ang sibuyas. Una ko talaga ang sibuyas kasi yung bawang madaling masunog, hindi magandang lasa pag ang bawang ay sunog. So, onion muna talaga yung inuuna natin. Then, ilagay na natin ang marinate natin na pork steak. Ganito lang siya kasimple. Very simple and quick and easy recipe. Simple lang. Wala siyang gaanong madaming tuberous juice. Yan. Maninipis lang kasi yung cut ng meat, guys. Binili ko na siya sa mall. Sa grocery. Anong mall? Sa grocery. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining. Ayan, halu-haluin lang natin hanggang sa maging brown. Hanggang maluto yung meat. Bago natin ilagay ang ating cabbage. Napakasimple lang nito. Actually, itong pork meat kanina, nung nagmarinate ako, inarinate ko siya bago ako nag-washing. Tapos na akong maglaba, kaya lulutuhin na natin siya. Kumapit na rin yung lasa kasi medyo matagal naman na siyang na-stand natin. It's you and me on this beautiful day, and it's smiling, holding on to your tight. Sa mga nagmamadali, ayan na pagaya kong housewife na nagmo-multitasking, ayan, napaka-easy lang po nitong lutuhin. Pwede nyo siyang gawin anytime. Yun. Nagtubig na siya kasi frozen. Actually, dinagdagan ko siya ng kunting water para maluto yung pork natin. At ito na yung mga pampalasa, mga magic sarap. Kunting soy sauce. Yung ginamit ko yung na lang, yung cup ng soy bottle. Ayan, sitakpan na natin. Check natin kung okay na. Halu-haluin lang natin para mabaliktad naman yung mga nasa ibabaw. Actually,
manipis lang to, madali lang siyang lutuin. So, lagyan natin ng calamansi juice. Para ano siya, panlaban sa alat. And then, ilagay na natin ang cabbage. Ayan, so ilalagay ko na lahat. Medyo malaki yung cabbage eh. Ayan, pero, ano yan, magiging unti na lang yan pagka naluto siya. Favorite ko kasi ang cabbage, guys, na sinasawag sa mga pork meat, chicken meat, and sa beef meat. Gusto ko to. Pwede nyo gawin ito kahit yung karne nyo is meat, pork meat. Pwede nyo gawin kahit beef or chicken meat. Yun pala yun. Ayan, naluwaluin lang natin. Malapit na siyang maluto, guys. Kasi ang repolyo, ano lang naman yan eh. Saglit lang siyang lutuin. Tingnan nyo nga yung dami kaninang nilagay ko. Diba? Ihalo-halo ko lang yan ng ganyan. Tapos mamaya papatayin ko na. Diba? Nagutom ba kayo? Very quick and simple recipe lang. Actually, maraming gulay talaga yung mga nilalagay ko yun sa mga niluluto ko na meat. May meat, maraming gulay talaga kasi nga, no rice po tayo ngayon. Ako lang ha, ako lang. Hindi kasali yung mga kasama ko sa bahay. At least yan, pwede kong papakain lang kasi marami siyang vegetable. Marami siyang gulay. Bango. Naamoy nyo din ba? Yummy pork stick with cabbage. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on